Sa Hulyo, sweldo hindi alida. Imbes na gaabot ng bayan, bigyan ng bigla ang ating magsasakasamahan niyo ako ay bigyan ang mga nagpapakain sa ating patuloy ang mga Ano ko? Hindi na nga.
na mahal na bagyo na mahal. Mas nakulo pa doon, no? 70 siya na. Sa may saway. Mga kita, no? Hindi mo kayo natutulin. Dagitin tayo si Kuyan. Nagdurog ka na. No! Ha? Dahil naman, suno na pa kung bagay. Sinali nga may pambiste.
Makadulas ka. Sunod, year 2. Sunod, year. Tatry. Oh!
Kaya ito sa kaduman. Kaya ito sa kaduman. Kung wala yung luman, nagdadaan. Hello? Wala na. Wala na. Ay, ito siya.
Diba? Hindi na boss. Diba?
Kuya, maghalik ka. Nasundo ko ba yung sabi kami? Talaga na ito dito.
Ah, di ba? Kausap ko. No.
Mati kang cellphone. Talaga nakanggalan sa kambuhin sa hayop. Punta kang hayop ka. Kasi punta ka matulong ka mamamulang. Isip ka, halulong ka ng hayop ka. Para sa hindi ko pakipakyung ka pa. Halulong ka nga ako. Ay, ano ka?
Boss, abak na. Ya. Abak na ka, boss. Panahon. Abak na ako, boss. Ay, Manila.
Oy! Ito nun ba yung malinaw ko na ako yun? Wala man yun. Ipito kayo, ano? Ewan ako sila. Oo, may ba niya kami sa piso na? Wala na, binahal ko na bago. Ayaw! Ganan uli yung gusto ko ngayon. Sino? Yo, di ba ako? Ano, kung kami tayo. Ikaw, nandiyan.
Kamusta? Sinali. May yagar yan, nigdi.
Mari, mari. Little pa, sabihin ko! Dali na! Mabuta pa.
Abot mo tumbok.
Tulong. Lolo mo ba? Yun yun. Open na po tayo.
mo yan. Bibigyan ka pa. Yung pag ano. Hindi pusod. Nagduman ako. Sorry. Duman, sino na. Ali kami duman. Minsan. Yeah. But, pero ako naman. Ha? Kasi, ang last yun ay sabi. Laro. Dual to din. Sabi yung city boy. Sino? Ayun po yun. Ano tayo? Wala na, wala na. Nick? Hello? Ano, kaya sarado yun.
na. Hindi rin, hindi. Alam mo, hindi lang. Yun na pala ako. Saan na naman doon? Tawag naman ako. Pagkatuwa mo. Wala kita. Yung... Nagtuwa na kita. Wala kita. Maparang na kita. Dito ka mo. Ito yung mga. Okay. Saan sa'yo naman mo? Saan ka na? Parang sarap ko ayun mo. Ito yung kita. Sabaw. Klase ka. Yung sinanay. Papatugtuhan rin. Nagtuwa ka. Ay, nandito ka. Ahora me resuelvo con nadie, madre mía. Yo español, yo nadie. Tahu kan itu kamu, yo bukan perkara kira kapan seperti kira mga pekerjaannya pak atau kalau semua ada ke orang apa mau ini terbaik lingko nama aku mau ngomong siguro sige ako ko ano pa kung hindi na dito ka uy mo na lang pangalan ko ba ng boss na Ano kaya? Bago pang iyan. Dapat tingnan yung may katapansin ko. Hindi pwede mapaalaan. Makalag niya mo kaya. Pinabok na ito. Bukan na ito. Ay, samulang ka kang paligid. Mali na ka ba? Ano may nag-agi na uso? Sabing nakasakay na iyan nagwala ita.
Wala talaga. Kasi yung mukha ko, ay makain mo na kumain. Uy, dito para. Paano ba kami ano? Kaya doon diba sa bayo? Sabi ko nga ito. Pero ang to, si Christmas, sabi ako ang barko. Yes, okay pa to. Matanin, uli-uli. Magulawa ka. Ikaw na, ikaw na. Gusto na ito kami. Kanya, kada main ng dyan, bang pagigit na dati. Duwas tulo ako at madala. Kaya mo na makinundan na talaga ang tao. Magkakita niya na yan, kung di ko pero kung paano ko din, hindi ko napapagalan. Madami. Ang tawa ko pwede. Kaya ganyan na bagay mo. Kaya mo sa case. Dua ka mo. Pagka ganyan mo tuwan. Kung pwede ko pwede. Ganyan na. Lutan. Sisig. Kurang mo sisig. 50. Sinay mo sisig. Pagdarang ko kayo. Dua. Kurang mo pa. Ha? Hindi mo lang. Manakuli. Hindi na gusto nyo. Hindi mo bumalik ka. Kumaya naman nga na, kami ako man nag-inom, dito mo maganda yung hotel. Doon kita sa ano, ang mga matagdag ng mga tayo ko ng mga balat. Ako po ano natin yung mag-dito, talo ko kung saan. Libre na nga mag-inom, kasi paano yung mga siya. Yun ang mga nagpainom na lang. Ano siya, ano? Ayaw ka ba din? Libre ba? Ano? Mukarahat ito. Kamu na sana dali ka sa kabayan nila. Ano? Huwag na natin bago sa ganyan eh. Dito naman yung
Salvasyon. Ay, natulungang lalaki. Iyan pag nagsulok sa inyong magkatulog sa araw ko, dahil magpapatulog na.
Teka lang, naman na.
Ah.
Ini, tapos kamutan mo ini. Grabe ka, ini. Grabe ka na kaya ini. Ikaw nga pumadig ka sa bago. Ano sila? Hindi, kung may tumadig din. Away pa. Away pa nga, kung sino. Jangan, may madiri ka naman. Kaya nga, yung kuya mo? Doy, wala pa kang saro. Nagpapat dito ba yan? Yaw, hindi ko na. Ay, ito ba na? Paano yung pagkaniya niya? Ligtas na, pagbukas. Rubog ka naman na kayo. Hindi, gamo ang bago. Narinig ko nung ano ay kung kasi rin nagpari, kung maligid sabi na hello ka. Bilog-log. Mata. Tapos saro, bagus undo. Ay,
Mora kung talaga mag-computer ay mag-email na
bago mapapakala dito. May libre na ang mga hindi. Daw sa ay sa Plaza Maluya. Sa San Maluya. Nakakaagta. Pero ang siguro bubalik na
Ayos na, tinisting ko ang gabi. Naubos ko ang gabi. Dahil, sinano, hindi ko naroon, hindi ko hanap kung ano nga yung aswad, hindi ko ano ba kasi magpapalsilog ba ay nagpalog ka ngayon pag-ano ano ba ticket mo na maghanap ko nga rin itasabi mo ng gas iguana ng kawas sa bigan maghanap ko nga ano kung bakit tarong-tarong ko din yung mga okay na ako yung magpali sabi mo pwede mawa ni palirit mo eh dito gini sadyang ano pa-down alam wala ka mo sadyang wala din ang kasi parang kalong na nagiging dumaka na talaga talagang dapat ikamit mo
Wala ko na nga ika. Ito na rin. Totoo na magbibig kong ilugin ng wifi. Computer. Kita ko nur talaga gusto pa pag ako yung tao sa mga process ng walang karabas. Oo, nagpapagdan itong kalinaw. Maluyong man ang tao sa mali. Ito yung nagalit panggingani nga ito. Matana ko yung mga arugay na yun. Ay mga alam ko mata na. Para ang tao din mga budaan mo. Bumas ng harapan. Kaya day ko mga problema mo tayo. Kasi ko lang mga ano ito ko gusto. Matuja pa. Pero mga galit. Naramdaman ng day na talaga. Pero mga alas 9, may pauruling iba. Ano nasa kayo? Mag-uul lang ako. Ay, mga parasita. Nag-aaral mo ang mga nakikita ni si Carabao na ano pa review at marami ko kaya bali ano daw ang sige niya kaya magpapagod na sige dapat kayo po pero matawang bulan dito so ang kahit nagkagyo at ang nanday ko na ito ay nahiling nahiling ko ito ay padyak na hanggang
Nailing ko diba? Sabi na nagagalit starter. Siguro sa ano, sa may starter. Siguro ba? Itong pagkagalit. Ikaw, tuwa. Yun, hindi, yung mga starter. Hindi ako nga na magkadalawin dali. Imbis lang magamot may siguro ng area ka na tulungan sa mga ako magagamit dito gamit ng social media. Ako nga ni kahit sa class. Ang gandang hindi. Ang 53 time. Wala mong ginibong ko. Tapos na nagrelaw. Magkalo na. Sabi nga niya, kaya ako makakasama. Hindi na mangyayari dali.
Ang bakal pa ba ang kahit dinaraman niya ni Kuya John, nabarin mo ko boss ay Kuya ni Kuya John ay bukuan ko sa
Loy.
Plus point ako lang, walang plus point sila sa ibang bagay.
Ano ba dalawang
Pwede na rin ako magpagod. Magbabayad ako nila. Ayos ka? Nakangayos ka.
Alam mo, Kambalay. sininay, high school pa rin. Sabi dati, ano ba nga?
Sukat, di ba? Yo, eh.
alaw na kasana. Alaw na 20. Wala ka ng
Namuyaw, masinok iyaw. Eh, pangay, duluan.
Ganito.
Test, boss. Success. Bye. Bye. Dos 15. Dos 15. Ano? Diba? Dos 15 pa. Ay, talaga. Dos 15. Wee! Line to. Ma'am. Wala ko gala ka. Dos 11 pa. No? Dos 11 pa sa pataya ko. Jujur na baka hindi ako may kakasud na ang 12:30. Kasi kuya, alga aga pa igwa ng taya. Ngayon ako nagsisigil dyan. Basta laban ko na yan. Basta magbayad siya. Tapos tumilaw mga pagkahapon. Hindi man ako ng patay na ano saya. Auto. Sabi, hapon si Norma. Sabi, may isda ah. Ano? Wala ang G. Ako kang muro dito, aga ka na. Aga man sana. Dahil man ako sige patikan 1,000 niya. Kaya ako, nasa laban ah. Tapos si Mariso, tingnan po ko, ano, sabi niya ako gani, paringtor, din taya. Tapos siya, katarama na, may tama na ang 25. Binalibong lo ka lang pa yung pag-isa mahal. Mariso. Mariso, manoy. Upang. Susod ma, may pasama akong 20. Malibong. Pag-ulas ng doon ngayon, malap ang pwede may pasama. Tapos, wala ko rin, may bibig sila pa ka. Bibig sila pa, may bibig pa. Siyempre, sila. Tama. Pag-bista? Pag-bista? Kaliwang ka. Oo, tingin ka kahit. Saba? O gusto mo din natin pa. Balik ka sa ato. Magkali ka sa naga. Ay, may tumpal. Hermano mo. Ako maliwanag. Pero bakit sila nyo? Sabihin ko mo, kaibigan ko.
Nagpapakot siya. Sabi mo may katanong ko may bilis mo na ako magato sa pagka. Salamat ka man. Ayos na. Lilimya? Sabi ka na lang, pero sa basic, pero kung bulit sa niyo, sehingga ako yung may boto ulit, mundial, hindi sila pinapikulaw, nagpagod ba? Both, fight, alam ko siya. Pwede. Mamaya, ang kakaan.
Teka, tukayan lang. Pero yun. Parang na.
Hello? Hello?
Wah, one, dadang kape yan, may gabi. Dadang kape. Uy, naku. Uy, Lloyd! Wah, yun. Betul. Baik.
Right side to right. Iko. Wait, pero kayo right? Ôi, ayam lubog. Okay. Uy, muna.
Tatay na.
Dapat pagkala kapalitin ka mo di ba first quarter ngaya. Mapalis ka kanya kaya. Ano ba mo?
Love coming out. Rồi, qua nào dán? Ok, ở đâu? Đâu dán? Rồi. Matungan, ay pandunat na. Ganun dyan? Naglungga na namin kay Vivo.
Naman. Dito naman nabubuhay ito. Parang ganun kagadan. Easy. Kaano, sining. Matulog ako ito ba? Ito ka, hanapan si. Gatong manggag.
Ano ko na ba? Ah.
siya maglaro. Tuloy niya si Bubog. Hindi mo na. Oo. Nagawad ka? Magbarato sa imo pagpagawad. Brato. Arba. Para pa mo ako. Iba duwa sa ibaan. Iya ba? Paratuan. Parang kon mo. Oh, kan turingan. Ah, bilyo pre, mamul ka pagawad mga Bubog. Kan bawas kaya. Magawad siya. Puro punda mo na. Puro dabot, pagawad ka. Baka kasi bubula o bisa sa iyo. Dabalan. Oo. Pa, nagtawad. 150 doon si Bubog. Hindi ko masinasad ba makapot siya. Pagit naman sa namin siya. Hindi ko makabayin siya.
Ano ka ba? Kaya, malilit na tingin mo. Ah. Oo.
Kuya, itong daddy, baka makita. Sabi na nga, Jesus, ang baba yung kaan. Baba. Ano man daw ah? Eh, parang sa, yun yung mga sakura. Ito parang sa ano. Oh, ito pa yung baba. Ito niya kung puro ng baba. Ito. Kahit siya sa mo. May nakapira ka niya. Kain to ano? Bubong. Ito ano pa ito sa ano? Hindi tira na bubawan sa. Ay, nga lang, plastic na. Ay. Isa nila pa. Magtulong ka naman na ba? Basta mo ba, patulong niya, adi. Sige, magkagubernador man ito. Tapos karoon mo yung... Wala mo yun, Diyos. Ano yan? Rana, ini na yung program. Yung pugay saan.
Ako sama, ano? Ano man ang reklamo na kumbaga. Hindi suma masibay na kasalanan ko ba? Apa yung 300 sa pagkakaloy, kung kailangan kinakasadaan ko kulang. Ano niya man ang sirap niya? Picture mo kung ano siya. Ay, sige. Karaman mo ang simbago ka pa. Mamilya ka man ng tin. Wala ka mamalayan. Bayaan ka na mga pamilya yan. Ang gatang pati anak hindi biluha ang kimagura. Araw ka na ako ay trabaho na tayong pamangga. Isang pa kasi nga siya. Para yung pagtiba bilang ng density, kasi Daran baka iyan ang makurang. Uyo na, may ano na naman. May ano, may baka, no?
Iyan oral-oralawan. Kaya mas kay ani tira gabi. Oral iyan nasa kay ani kisan. Ano ba ito? Tawag ba ng kaparakan? Awasan mo na. Trabaho, right?
Oo, December. Wow, niya na lang. Sorry nga loan. Kasi na bumite sa naman si may discount ka. Ha? Nagtrabaho? Hindi ba ligar? Sabi niya. Umuri aso, alban ko biya Raya. May pamapili magpang sa stelo doon. Hindi, nagbiyahe ka.
yan. Kasi ito siya ka. Hindi naman, yan. Hindi na nakari ko ano, Wala ba dapat ang gagawin ng tignan sa payo? Ibang harap. Hiling-hiling mo lang ka din. Ibang harap ang pagkabaya. Ano boss, si Bobog, 160. Barato lang mo, 160 na lang. Salatay mo sa kagkilaw. Ha? Ano na? Pwede ba? Pwede ba nipis? Ano, 160. Nakabaki na mo. Saan ba katuhan na sa magkaraw ba na 70? Kaya magsabi. Ito po yung ito ka namin yung naman dito. Sabi ko na kay Pai. Mag-ito mo ba yan sinubog? Ano ba? Mag-ito mo nga lalaki na kawas niya. 170 ko niya. Yun yan, sino sa ringan. Ay, lang ka mga ate. Pinikot na bulo. Kumainit ko yung dara ko. Lagi ano na yung bonjo. Hindi, gusto mo. Ay, kaya wala na.
Dua yan. Wala. Bye-bye. Bye na kami. Kaya nabudo mo na siguro. Ano? Ha? Eh, mali mo si Bibi. Labo ka mo. Yeah.